we are back again mga buddy, and welcome na naman sa aming YouTube channel. For today's video mga buddy ay mag-catering na naman kami mga buddy. So ang catering namin ngayon mga buddy ay saman. So na kami ng saman mga buddy para mag-cater mga buddy. So, kasama ako sa nagkikater mga buddy. So yun, punta tayo ng samal para magsaya. So let's go. So dito patungo pa ako sa tagpuan namin para sa catering service. Naglalakad lang ako dahil ayaw kong mamasahe, kaya lakad lang. So dito nahakot na namin lahat ng gamit para sa catering services. So hindi ako nakapag-video dahil mahirap mag-video. So dito, biyahe pa kami patungo sa barge para makapunta patungo sa saman. Let's go! Wow! So yun, dito na tayo sa terminal para makasakay ng barge patungo sa saman. Let's go! So dito pasakay na kami ng barge mga buddy. So malapit na. At sa wakas nakasakay na rin kami ng barge. So tutungo na kami sa saman. At welcome to Saman! So yung mga buddy, nandito na tayo sa Saman. So hahanapin na namin yung lugar kung saan kami magkikitar mga buddy. So ang pupuntahan namin ay Tagpupungan. So yun, hinanap namin kasi hindi namin alam kung saan. Pumunta kami ng iba't ibang lugar. Nagtanong kami kung saan papunta patungo itong Tagpupungan. At sa tagal naming paghahanap ay nakita na rin namin ang Tagpupungan. Yun, nandito na tayo sa lugar kung saan tayo magkikiter. At ito ang Tagpupungan. So, dito kami magkikiter mo. Sa maraming mga bato-bato, mga laki-laki. Yun, binidyohan ko. So, swak. At yun, nilipat namin ang aming mga gamit sa ibang sasakyan dahil hindi kaya ng aming sasakyan. A few moments later. Yun, di na ako nakapag-video sa pag-set up ng aming mga gamit dahil sobrang busy na. So yun, catering na mga buddy. One hour later. So yung anak ka tunghas ang amo ang gihakutan gikan dire antod dito balik na pod to dire to dito. So yun mga buddy, tapos na kaming tawag doon mag catering mga buddy. So yun, pakita ko sa inyo kung ano kaganda dito mga buddy, and then go.
mga badi. This is the place. Wow! So, dili niya siya resort. Kuhaan lang niya siya mga badi, balay. Birthday lang siya sa bata. Wow! So, samal niya siya. Tumuyan niya siya sa samal siguro mga badi. Isa sa ganahan ako diri badi kay kanin siya kana na island mga badi. Nindot kay siya. Di lang kay nindot akong kamera, so kung nindot kay akong kamera makita gyud na ako dito mga badi. Ang mga sa to Davao siguro Davao or ambot lang Mati or Davao wala ay dili siguro. Yun, we're done here mga buddy. Tapos na kami mag-catering. So, babiyahin na naman kami. Let's go! So, dito, nakalinya na kami para makasakay ng barge. So, mataas-taas ang linyahan dito mga buddy. So, maraming ligya o mga pagkaon. So ito, dito na kami. So malapit na kami makasakay ng barge dito mga buddy dahil konting linya na lang kami. So ito, nakasakay na rin kami sa barge. Yun mga buddy, at nakatawid na kami at pauwi na kami, kaso kakain muna kami sa barbecue. Let's go! At so yun mga buddy, at tapos na po kami mag-catering mga buddy. So sobrang enjoy. Sana ang mga katingin bakit ako dito nakatingin, dapat ako dito nakatingin. Yun mga buddy, tapos na kami mag-catering. So dumating na ako sa bahay at ngayon ay mag-relax na ako mga buddy dahil yun, kita nyo naman yung samal mga buddy. Nindot siya mga buddy, di lang siya white sand, pero balay ito siya mga buddy. Balay ito siya mga buddy. Mga buddy, at I hope you enjoy the vlog, enjoy the show kahit na kuan lang yun mga buddy. Mga gamay lang siya ng mga video mga buddy. So, yun. And don't forget na mag-subscribe, mag-like, and mag-share sa our YouTube channel and more video to come. And comment ka sa baba kung mahilig ka ng mga vlog. So, everything you do it with love.